again, since tapos na po natin linisin si Baby Lock Wave Serger, ngayon naman, samahan nyo akong linisin tong si Baby Lock Excim Pro 9400. Tara na! Oh. I-remove muna natin to dahil mamaya hindi naman itong gagamitin natin, diba? Gagawa tayo ng cloth diaper mamaya. Where is the cloth? Yan. Punas-punas, ganun-ganon. Where's the brush? Brush. Ganyan. So, nabili ko naman to, ganun din. 20 plus. Pero ang brand niya is... hanapin ko po mamaya yung brand new price. Check natin yung loob. Ready to use? Wait lang. Yan, mukhang ready naman na. Konting punas na lang sa loob. Balik natin siya nang walang laman. Ang dumi. Kailangan ito ng wipe out. Wala akong wipe out. Check ko mamaya. So, ano to? Auto, tawag dito? Parang auto winding. Auto winding. Demo ko ba? So, wipe out lang yan. So, sige na nga. Pakita ko na rin kung paano mag-wind. So, this is 110 volts. Ay, no. 100 pala. So, ready na siyang sumabak mamaya sa cloth diaper. Mabigat to kasi ano to portable high speed. Ang kaya niyang stitches 1,600 per minute. Kung hindi ako nagkakamali. Diba? Mukha siyang bago. Mukha pa siyang bago. So, ang age niya, siguro mga ganun din. Pinaka ano siguro is siguro mga 7 years. So, meron siyang tape. Bakas ng tape kasi nilagyan ng tape ng anak ko. Yung ginawa niyang drawing naming dalawa.
dinikit niya dito. So, mamaya, pag wala ng camera, ibabalik ko na siya ulit. Kasi baka makita niya galing school. Mommy, why did you remove the drawing? Ganun. Look at that. Dirty. So, mukhang okay na siya. Pwede na siyang sumabak mamaya. So, pakita ko kung paano tayo mag-wind using this, Sobrang dali. Sobrang easy ng buhay. Okay. Tulog muna ako. Ay, tapos na. Ay, mali. So, yun na. Okay, malinis na po siya. Mamaya nahinga ako mamaya. Patan ko to ng needle. Uy, hindi pa. May nakalusot, oh. So, bye! So, ang dali niyang i-thread. Bakit pala? Hindi niya lang i-thread. Pwede mong tulugan. Pag gising mo, puno na. Yan! Bye!